guys kung paano kunin yung maliit na limango. Nahuli na po siya. Kukunin lang sa loob. Yun. Sa. Mat. Oh. Dalawa. Sinudukot guys, sinudukot po na makuha. Iya, dakot yung hali. Paano lalo dito? Tatlo. At makuha agad. Oo. Sinula na tap. Pag di naludukot, tinatanggal sa gilid yan. Degyo. Mamaya sa. Ano dito? Ayaw. Okay. Tumatak mo na. Degyo. Mamaya sa. Kawala kong dakpandag ko, kampo po ginapos. Baka mang kakulabaho. Kunahon ako ang aking tutunuran nga. Mga sapa-sapa na. Ngayon ka mga agay ng tubig. Kaya diri tatanggalin yung ipit. Tanggal. Oh. Lero pa. Oh, ito pa daw. Oh, Ikaw kakadaw ko ito may lero mo. Jimmy, si Jimmy. ata, malaki. Kuha mo ka. Dalawa? Anak. Anak na siya. Ito na mga girit. Pwede na. Ang 20, 200. Kaya ginagataan. Oo. Ode, oo. 200. Ito mo ba idanin? 30, di 50, 50. Kaya pasok ko rin ito. Magkasa. Pwede na lang itong 20. Tama ko pa rin. Ano yan? Line. 25. Magkasa. Pwede lang nga yung 20. Ako dili, kumaawad na itong kabis sa atong gubti. 20. Kuda ka na, Jason, yun eh. Ang pagpasuli ng kuda ka. Oo. Saya na sa inyo nagkuhan. Nagkuhan. YouTube luwat. Siya yung nanguhuli dito.
ng alimango. Asin na yung paggawa ito. Tapos pupos di dat tuan. YouTube Nagitak na sipag. Oh, pag kung ano na ito, pagbibil mo na iton, kunhain iton. Oo. Damo net makanit ikan ha ibang bansa. Yari sa Nugasi.